Maayong gabi, pag-usab, mga angkol, mga auntie at syempre sa ating mga kabisyo dyan na nakatutoy. Hello po, no? Kumusta mo naman? Hindi ako nakasilip sa labas kanina, no? During break, eh. Masarap yung aming kwentuhan ni Boy Pindot, eh. Oo, kasi sabi ko nga, mamimiss na kita, Boy Pindot. Bakit, angkol? Kasi next week, eh, may pupuntahan ako. Next week. Kaya ganun yan, mga kabisyo, no? Hello po sa mga nakatutoy ngayon. Yan, sabi ni Boy Pindot, uy! Hello po sa mga nakikinig po sa atin, no? Nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama na yung ating mga driver dyan na laging bumabaybay. Ayan, habang nakatutoy sa ating programa. Sabi nila, Toy, okay na yung programa, Toy, kasi nakaka-relate kami. Awards. Okay yan, no? Siguro magkasing edad tayo. Meron din natin mga pamangkin din na nakatutoy din sa atin, no? Gusto nang nilang malaman kung ano ba yung mga pwedeng mangyari, no, sa buhay ng isang angkol. Mas maganda kasi yung makarelate ka, mga kabisyo, no? Anyways, bilis ng araw. Pangalawang araw na po. Pangalawang gabi na po ngayon ng buwan ng Hulyo, no? Ano bang meron dyan, mga angkol? Siguro ikaw may mga plano na. Matanong nga kita ulit, no? Ikaw, kabisyo, ikaw sa mga kabatch mo nung high school ba, kailan ba yung huli mong inatinan na class reunion ninyo nung high school? Siguro naputol yung inyong reunion. Siguro magkakaroon sana kayo ng reunion nung time na yun. Kaya lang nagkaroon ng pandemic, kaya hindi natuloy. So, madalas po, siguro halos lahat o kaya mas marami na po ngayon na nakapagplano sa kanilang class reunion. Sabihin ko rin sa iyo na nagkaroon na kami ng plano sa aming kabatch sa high school, ha. Pwede din siguro sa elementary. Pero sabi ko nga, parang medyo konti lang pag sa elementary. Alam mo kung bakit? Baka ma-bring up na naman yung mga bagay-bagay na hindi pwedeng sabihin kanang mga nakaigit. Sasabihin mo naman, Uncle Totoy, bakit mo laging sinasabi yung nakaigit? Siguro nakaigit ka rin ng elementary. Pero eto nga, no, awards, no? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, no? Malamang, matagal nga. Umaten ka siguro nung panahon pang mambor, no? Matagal na. Kasi unang-una, dapat pinagpaplanuhan po yan, mga kabisyo. Hindi lang po yan isang buwan bago mangyari yung reunion. Or sabihin natin, 2 buwan. Kami nga, ilang taon yun, eh. Talagang real talk po yan. Shoutout sa mga kabisyo po natin na magkakaroon ng class reunion ngayong taon na to. Yung sa amin, ilang years pa, no? 5 years ago pa, pinagpaplanuhan na namin yun. Pero hanggang plano lang, di ba? Ang mahirap kasi niyan, paano yung plano pag walang magdodonate ng pera? Walang pledges po, mga kabisyo. So, sabi nga natin, may mga kabisyo po tayo, may mga kaklase po tayo na sinuwerte sa buhay. Usually to, yung mga bugoy-bugoy ba? Yung mga bugoy-bugoy sa klase, sila yung madalas na nag-a-abroad po. Tama po ba yan? Tama, no? Shoutout sa mga nanonood sa atin, no? Sa Facebook Live ng Love Radio Manila, no? Shoutout po sa inyo. Totoo po yan, mga kabisyo. Usually, yung mga nasa abroad ay sila yung mga dating mga pasaway na estudyante. Kumbaga, sabi nga nila, Toy, wala kaming choice, Toy. Kasi pag hindi namin ginagawa to, hindi kami mag-abroad, paano na yung buhay namin? Diba? Ayan, shoutout po sa inyo, no? Nanonood sa atin din sa TikTok din, no? Hello, maayong gabi. Ayan, at marami po mga OFW yan na sasangayon po sa akin na tama ka, Toy. Kami, nung araw, may mga kaklase po ako, ha? Mga matatalino po sila, pero yun, hindi na nila iniwan yung probinsya. Tayo dito, namingwit as Metro Manila. Bason po taon. Pero alam kong mas kailangan ako dito sa Metro Manila. Kaya kasi dami nating mga kababayan. Dami mga Bisaya na rin. Panglusiyon ko na ko yung Kigol ron. Ayan. Alam mo, mga kabisyo, ha, mahalaga po talaga ang pag-attend ng class reunion po.
Totoo po yan, ang pag-attend po ng class reunion ay may maraming mahalagang aspeto at eto na ang ilan. Eto na ang isa sa mga nakikita kong pinaka-importante. Ang pagsasariwa ng mga alaala. Yung mga those were the days. Di ba? Ang class reunion ay isang magandang pagkakataon upang sariwain ang mga alaala ng nakaraan kasama ang mga kaklase. Lalo-lalo na pag high school, no? Grabe talaga yung high school. Daming mga watsinanggo. Ang daming mga tuplok. Isang paraan po yan upang balikan ang mga masasayang karanasan at mga natutunang aral nung panahon ng pag-aaral. Alam na po natin yan. Siguro nung high school. Real talk po tayo, ha? Marami po sigurong natuto or nagtikim-tikim na mga pinagbabawal na gamot. Wag niyong gawin yan. Pero yan, yung mga tikim-tikim yan, real talk po tayo, ha. Pero natuto na sila na hindi maganda yan, mga kabisyo, ha. Kaya ngayon, siguro pinagtatawanan nila yung mga nangyari, yung mga hindi uma-attend sa klase. Mamayabas. Bakit? Saan? Mag-billiard. Laro ng billiard doon sa isang resto bar. O kaya naman, hindi attend ng klase kasi mag-inom, magtuba. Hira naman yan. Kaya isa sa mga magandang bagay, yung pagsasariwa ng mga alaala. Kaya ikaw ngayon, pag magkakaroon po kayo ng class reunion, mga kabisyo, umattend po kayo. Kahit sabihin natin na, Toy, tingnan mo lamang yung buhay ko ngayon. May mga ganun po, no? Kaya marami din po sa atin ngayon na hindi po umattend ng class reunion kasi sasabihin, yan lang yung narating mo. Huwag naman sanang ganun din yung mga kabisyo. Sabi ko nga, yung mga sinuwerte po sa buhay, yung mga maganda na yung trabaho, maganda na yung karir, malaki na yung kita, kayo na naman po ang magpi-pledge ng malaki, di ba? Yao Awards, no? Alang-alang na rin sa ating mga kabatch natin, kabatch po ninyo na hindi siguro sinuwerte, hindi naging maganda yung buhay, kaya yan. Pero hindi pa rin natin maisantabi, no? Na lumalabas pa rin yung mga... Yung panahon po namin, mga kabisyo, yung sinasabi natin calling names, nako! Parang ang isang Manila Zoo yung kabatch, yung kaklase, lahat may pangalan. Merong kagang, merong kasag, merong camel, may kabayo, merong aswang. Pambihira naman yan. Shoutout sa mga kabatch ko, no? Nung high school. Siguro may mga nanonood din siguro dito. Pero hello po sa inyo. Ayan, tuloy-tuloy po natin yung pinag-usapan po natin dito sa Facebook Live ng Love Radio Manila habang nakikinig din sa 90.7 Love Radio. Kinigya po rin mo Uncle Totoy. Uncle Totoy ba to? Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Mayong gabi, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!